sa inyong lahat mga kalabarkada. Kumusta po kayong lahat? At welcome back na naman sa ating panibagong fishing adventure na magaganap ngayong gabi. Ito mga kalabarkada, lulusong ulit tayo. Makakasama natin si Kalabarkads Bay. Ayan si Kalabarkads Bay. Ayan. Isa na namang nakakapanabik na hulian ng pang-ulam ang magaganap ngayong gabi mga kalabarkada. At kaabang-abang na naman yung mga mahuhuli natin. So ayun mga kalabarkada, abangan nyo yung mga mahuhuli natin. At tara, samahan nyo kami sa panghuhuli natin ng pang-ulam mga kalabarkada. At bago ang lahat ng yan mga kalabarkada, gusto ko munang pasalamatan kayong lahat sa mga lahat ng sumusuporta at sa lahat ng nanonood, nagsusubscribe. At sa mga silent viewers natin, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta mga kalabarkada. At ito, nakahuli agad si Kalabarkads Bay, oh. Ayun, no? Kambutan, no? Ayun, no? So ayun mga kalabarkada, let's go, simulan na natin ito mga kalabarkada. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. Inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. So depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. So ayun mga kalabarkada, bali ahon na tayo. Ha? Dami. Marami tayo ng pugita. Ito yung mga huli natin mga kalabarkada. Puro pugita mga kalabarkada. Gusto nyo ang huli ni Kalabarkads bay? Huli mo. Kita mo naman mga kalabarkada. Wow, punong-puno. So yung isda, mas ito mga pugita. Ayan, grabe. Mga pugita mga kalabarkada. Masasabi mo naman sa huli natin? Kunti lang nga huli kasi malamig na. Yan na. Nilalamig na ako. Kalabarkads, what's up? Next time na naman sa Sabado. Sabado. Oh, bali Hindi na tayo dito. Sa kabila tayo. kabila. Wala pala, hindi pala natin nakasama si Kalabarkads niko. Gawa ka nung pagod daw. Huwag ka magpakapagod. Hindi pala pag maghanap buhay na sa dagat. Hindi pala biro. So yung mga kalabarkada, kita-kits tayo mamaya sa mga sa bahay namin. Kasi gutom na ako. See you mamaya mga kalabarkada. Yung mga huli natin mga kalabarkada. Kalabarkads. Kalabarkads. Mga kalabarkada. Yun o. Pugita. Oh, ya. Yan, kalabarkada. Pugita pa rin. Bigyan mo si Watanabe dyan. Grabe oh. Si Watanabe ba? Mga pugita mga kalabarkada yan ah. Marami rin tayong pugita. Wala na. Wala na. Walang isa. Ano? Kainan na. Sarap. Laki na pag nilikit na. Payat ba yan? Payat? Oh. Oo, sige. Kain. Din. Grabe ka na sinaw tayo, gagmay. Lingaw yung malingaw yung pangbuhat na yun. Hindi pala to. Paano namang kumang, pula po man. Pag may kapot ito gano'n, pag abot mo, nakapot na sa dagat. Nalipat. Shoutout pala kay
Dus Adventure, kay Mercelita Wano, kay Kuya Mads TV, kay Mama Jubita na laging nandito sa may premiere ko. So ayun mga kalabarkada, so hanggang dito na lang tong video kong to. Sa lahat pa po ng hindi nakapag-subscribe, sana mag-subscribe na po kayo at i-click ang notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong video na i-upload namin kagaya nito. Naka-premiere ako. So ayun mga kalabarkada, so ingat, God bless, at lagi po nating tatandaan, God is good all the time. So see you in our next vlog. Bye bye.